Makati City Mayor Jejomar Binay, aminadong malaki ang nagawa ni Governor Amado Espino Jr. sa transformasyon ng imahe ng lalawigan ng Pangasinan. Kabilang sina Binmalay Mayor Sammy Rosario at puwersa ng masang Filipino Senatorial Bet Jun Losada at Congressman J.V. Bautista sa mga sumama kay Binay sa courtesy call nila kay Governor Espino kamakailan sa pagbisita ni Binay sa Pangasinan. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakarating si Binay sa Capitol Complex at mapasok ang mga tanggapan dito. Sa kauna-unahang pagkakataon naman, personal na sinabi ni Binay na malaki ang nagawa ni Espino sa naturang gusali. Maging si Congressman J.V. Bautista humanga sa gusali at ipinangakong dadalhin ang mga kakilala nito upang bisitahin ang Capitol Building. Lalo pa silang humanga nang umakyat sa rooftop ng Kapitolyo at mula dito ipinanaw ang kabuuan ng Capitol Complex at bungad ng makasaysayang Lingayen Golf.